Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken dragsa. Adagitoy dagiti nasken asumanta. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken lindiwa iti biag. Dear Manong Nemi, kada ito yan, ti pagkasalita ni Binang Napoluan, problema. Dear Manong Nemi, problema. Problema akmanen Manong Nemi. Alas 10 terapi. Di madlangin sumangpet di Manuel nga asawak Manong. Pitol nga tawen nga kastoy tararabidan na sipud nag-asawa kami. Maladaw nga agawid. Bunusan kat saanin nga gawawid. Dua nga rabi, makalawas. Santo agawid. No dawatek ti sweldo na Manong Nemi nagbasit. Kakaasyak lang ang mga budget Manong Nemi. No pagtipunek ti bagan-ganan siyak Manong Nemi ti panaglakok iti nateng taad na pwesto iti tiyandaan. Ken ti ited na nga sweldo na. Kakaasyak nga mangbenbenat ang mga budget. Agragreklamo pa yan Manong Nemi dagiti duwa nga anak mi. No, dumawat da, iti allowance da. No, kasapulon da kwarta, pagplete, pagmerienda, paglunch da, iti papanda pa nagbasa. Pagkadakwadan, nagbalundan. Tanuan niya titanda nga sida iti bigat, isot ipandan iti pagbalunan dan, isot pangal daw da. Nagreklamo damat Manong. Kuhain, problema problema palita intun ka ano ya nga masolusyonan dito nga problema. Idilita nga rabi Manong Nemi kasano nga mga turog ket pagproblemaan nak manen ti asawak no sa dinut ayan na no anyat as aramidan na. Adamanan Manong Nemi ti sidong ti sabali nga babae ket imbes ko mga siyak ti arakupen na. Imbes ko Manong Nemi nga siyak ti tagikwan na. Ti paragsakin na. Yung sabali mat ababae ti romromansahin na. Problema. Siyempre, agsapulak. Iti kasarsaritak. Nga pangibagaak, iti problema. Inalak ti cellphone ko, Manong Nemi, dial ko manen ti number ni Manuel. Agriring yung dinamit sungbatan. Ag-message sa dinot ayan mo, agawid kan, ang mumet nga madandanagan no saan ka mapaawid, ang mumet nga sa anak ang makaturog, no awan ka, mapuypuyat anak, masabak tumanin nga agreeing inton bigat, para iti panangisaganak ti masapsapol digiti anak ta, ket ti panangisaganak digiti dumteng kanyak nga umay da ibagsak kanyak nga mapan i-deliver kunto mapan di tiyandaan nga paglako iti nateng urek to langit maululaw manen ti mapuyatan ak paglako ak tiyandaan nga mapuypuyatan di ka kadimasyan kanyak Manuel kasyan na kadia kasyan na kami kadia kadigiti anak ta
Dagitin to manon name tinakalalis to nga nakitype iti cellphone ko. Tilain ko kiti nga akitype nga mangibaga ka kita nga kayat kong ibaga ti asawa. Sinin nan tumat. Mas madla makitak to nga masin na. Nga maupulos ti reply naman. Uwe, nagawid ako, dinamat ko na. Hindi malpas ko nga may isend dahil nga mensahe nga nakatatidog iti asawa. Dial ko man ang name iti number. Ti kabsat ko. May sagada kiti kakabsat ko man. Nga nga nagproblema ak. Iyuman ko katakwada na ito nga problema. Imo na ni manang di na manong name nga tinawagan. Kakapaypayan. Greeting. Ulit-ulitin. Tunukan sungbatan na. Nyaya! Nakuan! Bina! Manang, di mo amo ti oras ng panagtawag mo? Siyakmat kami in silent, uno inintip ti cellphone ko. Disturbo ka ti turog. Ano ti oras ang mo? Ha? Pasensya kan manang. Problema kami ti asawa ke. Po ya. Hindi pa ilang ang problema ti asawa. Hindi problema pala ita. Amo ko na nga problem sa manin nga sumangpet. Urayem nga mawampat ti asawam. Hapi nga mga naskin do urayem pa ilaing. Agawin saan no saan. Maturog ka. Tapno saan nga mapuyatan. Tapno masama kan to agring no bigat. Aya po. Ka po kabsat ko. Aya po. Manang. Awan sa bali na kamangak. No saan nga kayo nga kabsat ko. Kamangan na kami. Ang disturban na kami, mat. Di mo among itiming ti managtawag mo. Hamamang pa ibagbagami ken ka. Nga ti problema makitsa mo pampanunutang na problema bay amlatan ti asawam. Kasanunood na taga sa mapasabag ken ko na kasanunood na isura ti sidong ti babae nga sa bali a babae ket amo matlagayam. Po. Isa no naking baso diti kasto nga problema mo sa mila si ka. Amom idin nga babaero ni Manuel. Ngim nakiasawa ka lata. Sasada kami disturbuan. Apo disturbuan titurog mi. Umay nakampay utangan no kasta nga damasapod na kita anak mo iti panagpasada no awat ti maited ti asawam. Ik-ikan na kamat. Anya bulat kahit mo kata kami. Ha? Po na ikan malang ung tanak mo dimbes ko mga bagbagaan na. Kaya po na umakon kayong kaamang mga bagbagaan ka. Sige. Ituloy ko ti maturog. Storbo ka talaga. Nagbigat kasto nga talaga nga problema. Sinsublat ko manong naming nga tinawagan ni Manong Tony. Diyak mat panunutin nga talaga makadisturbo ak. Diyak ngamin mapagsusurot terapitek Manong naming kasto nga problema ka talaga. Diyak mapagsusurot terapitek nagproblema ak. Agriring ti cellphone ni Manong Tony Manong naming. Talo kang nagkakapsat. Siyak ti burudak da na pinas ti biyak di kakapsat ko Manong. Ta nakapag-graduar na ti college. Siyak bet ngamin na armak. Nasikuganak ni Manuel. Pilitan ng kasarnak. Nadaan kam ti anak. Nga dua. Da Jun kiniloyda. Hello. Manong Tony. Bina ko na Manong. Tasak ng Bina. Sa balin ni Manang Dina. Sige, Bina. Abay. Awan manin ti asawa ko Manong. Saan ko manin mapasangpet? Ay, apaya. Dina. Di kamat ngamin tumngeg. Kanagtungpal ti pamagbagami ken ka. Kat ka sa bulak nga ti pamagbagayo. Kit ulit-ulitan mi nga bagbaga ken ka. Di manang Dina. Napanag ti inungungtan. Sa sino ngamin ti saan nga makaungat. Kadori siya, ungtan ka kumamat. Ay nga agmambanungak lang mangungat kang kata. Tatanggan ti ulong. Ano teramidek Manong? Ano teramidem? Maturog ka. Sana ka makaturog. Saan ka makaturog? Hanggang pa pampanutek nga awan ti asawa.
mga damanin iti sibay ti sa uno, isidong ti sa bali nga babae. Kasla ko lang ararapapin nga sa bali nga arakupin na imbas ko mga siya. Dinakan kayat ti asawam. Manong? Dinakan kayat ti asawam. Hanggang mabalin agad asawa nak, legal tak ng asawa. Masapol ka suportaran nak. Suportaran mi, ang patpado ti ating duwagan nak mi, kit mi, at dadan, duwa ti high school. Anakan nga kayat. Apay ko na. Apay manong. Kanot na odi ka pa nagsarming mo. Hindi kalman. Ito bigat ko na ko. Anat langam. Mariribukan, anat lang nga ti mariribukan. Diba? Nakamuragreg. Nakakurot-kurot. Nagproblema ka, kit nagsarming ka, kit langam tagproblema. Anat langam. Napintas ka, saan? Dagan nga rin napintas ka, problema. Madlang kayo. Dadat ka po na nuapin nga saan na kan nga kayat, asawam, ta saan kan nga napintas. Baka no, saan nga sumangpat? Ay, saan nga bali na manong? Kasano kang pangarod, no? Anong nga sumangpat? Di pa nang supporter na kadi anak mi. Kahit no saan nga sumangpat, sikan at imang supporter ka na kita anak mo. Masaludsod ko man. No, adda ka di tiyandaan. Kadaglaklako ka. Adda ka di madlag umatang ka na kitilakom. Kakaasik lang ang pagpakasik ang gumatang datap na maibos laing na kitilakok manong. Anang amin tilangam. Ngaglako. Diba? Hangkapulos nga umisa. At problema ka ano. Pampanunutan mo rin sa dinumantayan mo, pampanunutan ti problema, bakbaklayam ti problema, itugtugot mo ti problema at sa dinumantayan mo. Ayan. Kaya na, apay ko ngadyak itugot. Diyak matngarot mabaling ibati dito balay ti problema, numapan nagaglako. Kanapin nga di mo ibati dito balay, yung ta problema. Saka mapanaglako. No may ibati ta problema dito balay yun. Di ka daw ang problema no kapang panunutan no dakad dyan daan. Di nakaisip ka. Ala, gumatang kayo. Gumatang kayo manana. Ating gano'n. Di na naisip ka. Mga lugo di kita aglabas nga. Oh my God, di ta dyan daan. Hanggang mo sa dinumantayan mo, kinitugtugot mo ti problema. Ay, susapo. Kasano ko nga malugo yung tirig na ti tao nga gumatang. No, tilangam kat problemado. Di mamot umisem, nakarupanget ka. Tilangam, nakaluslus-yang. Gamot na sa amon nga mataryo. Maasikaso ti bagi, mapuypuyatan ka. Ang kapay makapangpanga, nagkutkutong ka. Gabungarot ti problema, manong. Nagkarot ko nagkangkaitang hanggang aminan nga problema. Tapos saan ka nga matipress. Kasano nga mga dyak ang problema, ganda ay asawak, di ba't sumangpet? Lipatan mo nga, asawa, saan nga mabalin manong? Ay, tek ni Manuel, isuti ang malagit anak ko, wala nga isut problema. Ang nga mabalin manong? O sige, saan nga mabalin? Ano usam nga rod dadi mo matkayat nga ikatenta problema. Anat sino ti problema? Ni Manuel. Ni Manuel, ti problema, man. Ti asawam. Tapno awan problema, lipati mo nga da asawam. Makapungto, takon ka. Di ka man nga nagtungpal. Si ka man latakim pasol ito na ito nga biyag mo ita. No kumasang ka nga naaram. No saan ka, nung dumingag ka kumakata kami nga ino nakakabsat mo. Nga saan nga dahil nga lalaki, ti paki asawam mo, no paki anubiyam, gabot babaero, playboy, kung namin kayo misang ka nagtungpal. Anong oras ha? Sana ka disturban or dis oras nila may tumawag ka na kami. Ang paunay kami tinakapsat. Manong Naimi na pagpungtot ko ni Manong Tony. Diyan ba't namin tumingag ka nagtungpal ka na ginibagbagada. Nakas dyan di solusyon di problema Manong. Saan ka di? Ti kayat ko kat sumangpad ko man ti asawak.
Ti kayat ko kat subyanan na kumagi dati nga irot ti arakop na ganagay na kaniyak. Ti kayat ko kat itad na ti responsibilidad na ti akem na kas ama dagiti anak ko. Yung sa dinutayan na, sa dinutayan mo Manuel, sa dinutayan mo, sa dino. Wen Manong Nemi, uray teng-teng nga tirabi kat talaga ang problema sa anak ka mga turog. Disturbot pa Manong Nemi, di kiti kakapsat ko. Na iturturog ko nga napupuutan, tikasta ka sa saad Manong. Kaging nga nakariingak, aldawon, aldawon. John, Lloyda, green kayo, aldawan. Kakaasak to nga Manong Nemi, nga mangyal alisto, iti panakaisagana, dagit kasapulan mi, iti dayta nga bigat, makan, pamigat, kas tamat tayo na panagkarabot dagit anak ko, wala, marakara katukat to Manong Nemi. Kinak diya sa angot ibalay na ibagsakin Manong Nemi, di kiti tagilakok, iti dayta nga aldaw. Nga buta, maululawak Manong Nemi, ta saan nga kompleto titurog ko, nabayagan. Tinawagak Manong Nemi, dito kaduwak nga glaklako, kabingay ko iti pwesto. Kaduwak Manong Nemi nga glaklako, ako nakang kuhan. Hello? Hello, sumbat ka na. Naghiluwak may lang, amin kitagriring pa lang, hamot nga namot pa rin-receive. Hello? Hello, Ising? Hello, Pina, abay. Ano mo? Dakbalik dito balay. Kaya tak dito tiyandaan, nakadisplay ako. Nakaawang na ito yung pwesto. Pagkasiman lang nga. Sige balit mang tawag kini Berto. Ito may naalaan na kiti lahok dito yung sakot balay. Iig na ditan, na second to balat, basit mga display, baladawak nga, umay. Diyak pa yung nakuha. Ito pwede kitinaskin ng ubrak dito. Pina. Nalala na. Bamon ta siya kung timakan mo. Nga maiig dito, di kiti tagilakom sa ganyak nun, timang i-display kada kwada. Tayo pingkon ton taglako. Ang baling nga sikat paglakon data, ang kanyak. Basta, alalala, sige. Unay ka na ya. Apo. Nintun ba karubuatan di kita anak ko, Manong Nemi? Mang, tahingin, kwartak. Ano mo sa mga anak ko, ha? Ang payang pasimang panip, papangyo, di na painted di kwarta, sweldo na. Ano na saan nyo na ito, anak ko, ha? Man, mabigas na tilangam. Ano tilangak? Di kayo pinakasagaysay. Masagong pa nagsagaysay nung gusto. Sadang kayo nagtubras, bangsit sa nga uyo. Ano? Dati nga rin anak ko, napikamawad na mo tumulong. Nakatalos kami maternity malay. Napanak man nagkay-kay. Iti aglawlaw. Iti madlayan nga naglabati, aming obra. Nakadalos kami matay. Uy na, nakadalos kayo. Sabi kasi lang ayo. Ay, problema. Karoon anak ko. Gabok ka niya papangyo. Kuya, maladawtan. Dito mati para kayong kaluida. Lalanagan anos kaya anak ko, karkararag ka kinabod Diyos, taong ko matagsakit ka na tayo. Kasi anong kung may awan tagsakit ka, langayo, ti masakit. Sabi kami na ya, ni papangyo nga ron, taon manin, nang si magpait. Baybayan nyo latan. Sabi ko, mabaybayak ni papangyo. Sabi nga, saan ko ilaban, tikal-tikal, siyak tilagal nga asawa na. So, that time ko, sa pulag to rin. Kaya dumadok talak to, itireji nga babae na, gerra patani. Kaya pala na Roma ya. Kami, bilang mi awan amami. John, sa mo ko ng tikasta. No, pahibagbaga di kitikas ko laaming ako. Tumulot kan to kini papang mo nga, babaero na. Awat papang ko. Diyak to kayat nga tuladin mo. Alalay kayo. Mama, no saan ka nga tungpal, itimayat nga bilin. Awan lat ang mukon. Baka matmatay ka nga kastat lang ayo.
Ito mapana ko niti tiyandaan manon na ini. Sing, thank you ah. Wala, sangwa mo na yun. Neta customer. Umisam nga. Kumatanggang ka. Kastamot na lang. Si kamot, tamo mo ka problema. Kapag nga di mo imbati ti problema di balayo. May saka pa. Papada kay amin. O nagpapada kam amin ti rason. Si kamot layan na kahit na di mo nga tungpalin. Si kamot tikas kanya kumaising alaman. Kaya niya, si kamot ti asawa na kababaero. Hanggang kadagang problema. Kadapi nga isot inasawa. Kapi nga isot nag-isawa. Kalawan, wala, basol ko. Di amok hindi akin nagbalbaliw. Mapagbalbaliw mo ka di. Di babaero nga baro, babaeron tulad na sa asawa na. Si aging ka si bibiyag, babaeron tulad na. Basta, uri sa anin na, uri sa anin nga tumangkain. Katadamat pag tumaranda. Ito pa'y duduugan nga lakay at makaputot pa. Sige, pag baka matising. O, kasta, agkatawa ka. Artak. Sagboy mo ito customer na eh. Bakit na ita? Nana, garangan nyo. Nalaka na ita. Nalapsat ka. Presko. Ikanak man tisang kilo ka na. Ito balasang. Mano ka dit sang kilo? Imbagak mano. Ay, sada ikit inruwa na senior citizen ID na. Yan na tumawar pa lang ka nagrigat tibiyag. Ay, nagrigat tibiyag. Miya babakirin ha. Nga bala, tagpimpensyon kayo, mate. Ay, yan ako matpimpensyonan. Awan. Mapili, tagpensyon. Nagit social pension ng magbagada. Ay, mapili. Ay, susapo. Kasi tati gobyerno, ay, makagurak man. Ala ni nana. Ay, talaga, mate. Pil yan, di gobyerno nga tultulungan. Siya po. Hindi, ala. Hindi nakatawa. Kasi nagproblema. Balasan ko. Alala. Sige, itut ko dyan, waryo ka din. Taing kayo. Hindi makatalawan ti bakit, manong. Ikaw, makidam. Hindi dapat ka pimpitas no, talagang katawa ka. Kaya damat mang pakatawa ka niya kita. Ya po, ya, bina. Depende kami dito, no, kasanot pa ng tingil mo, pa ng hold mo, pa ng diskarte, may ti problema. Makunam ti kasta, ti kaag problema. Sabi ko matapadasin mo nila, kaya mo tagbabae. Loko ka. Di nanto aramidan dito. Ngayon no aramidan na kas pagarigan. Amom, di aramidan. Ano aramidan? Out. Talaw ka ko na nga. Di awan asawa mo, pagad anok ta asawa. Nasaktan na. Kasama taramidan. Pagad anong kumapingarot ni Manuel. Ilalaim ka diti kas keng kuwana, kaga. Ito. Iba't batid ko na yun. Minamauyong nga yan. Di ipatig mo, dadya amuna kang ipatig. Laglag kalauna nga ipatig mo, di kamat among ipatig. Gaga. So, sobrang pwede gaga. Talaga matgagaga ka. Tanga ka. Dama talangam. Data mo na yun. Baga ata, sikat sungadan na kita customer. Dinapsan na ka. Apay. Makita na talangam. Kamurarag ka. Manang, nagkatangayam dito eh. Ano problema na takadoma yan? Taabay mo. Madlaw mo ng problema. Amamok siya na ni Vina, di ba? Si Kapat Ising. Ay, amamuta kayo. Takang ka na yun, takay nga umay paggadgatangan. Yung sa balit lang nga natakadwa mo. Kita mo. Kasli sisa. Ala, hamuta manang. Amati lang nga na, kita ma. Hoy, sagay sayang na buhok mo. Sisa ka daw. Na? Sino sisa? Kitsi ka. Siya nga sak ni sisa. Eh, dadani ka agbalinan nga sisa. Pagbalinan nagpahin nga sisa. Naging ka nga dain nyawat manong naminising. Ano na ito? Sarming. Sarming ka. Hanggang nagsarming itay na, di ba? Masangok pa eh. Sarming ka kami na sa munto sa lutsudan iti bagim, apay nga kasta tilangam. Nagsarmingak man. Tulad mo sa gese mo. Kada makita mo, nasla ka na sisa. Sikabang pala nga ron, makamula ito lakok. Paparang.
Inak ni CR. Kag CR, pabaram kita ang tilangam. Walang ka rin. Napanak manong na imi di CR. Tramos. Sagaysay. Nakapimpinta sa kidimano. Nga dito tigapunan no apay manong nemi nga kinusunatan ni Manuel. Gabota na pintasak. Sexy. Ni Manuel manong nemi amok idin nga masukon-sukot ti girlfriend na. Nga magabot patpatid ko tagwapo. Nagpiksa ti sex appeal na kinibagada nga bagay kami. Nakikompetensya ka na kinibabay. Mano, inaklon ko isuna. Impaay ko ti bagig kang kuhana. Takayat ko nga nga panagnek nga patpatid ko ni Manuel kat nakasagana ka mga ipaay kang kuhana ti ginapirhen ko. Kang kanayon nga bagbagana nga naimasak man. Ti bagyamanak iti agsikugak nakasagana nga mga ikasar kanya. Ngayon di mamuan damanong tuni kinimanang dina nga masikugak kat naamamu din ni Manuel. Sinupyat na nga dagos. Napimpindas laing nga nga ganak kaabalasan nga di makiasawa ka kahit kuwana. Kunada. Ngayon saan nga dimnag ka na kuwana mano. Very proud at kidi takadagupam nga babae tibiyag ni Manuel kat siyak tinakasaganang ikasar na. Tasyak kanupay lang ngamin tinasikugan na. Ganyan. Nagkalaysa kami nga against damanang ko kinimanong ko. No may tumultulong damo. Nasahat mo't pala ididamo manon nemi ni Manuel. May di mayanak ko, di kiti duwang anak ko. Tinagpalay kita ko manon nemi nakurang matan na umat una yung tinteres na kanya. Anong diferensya na kuma? No nakalay kita, napinpinas pa ya. Tawaran ti kabutin ko nga ganaka kag sikugak man. Ngam ka po siguro manon nemi kunada at ti babaero nga baro indo nada asawa na babaero tulad ta. Doon di kiti madamdamag ko manon nemi nga sabali nga babae ti biyag na. Mga pobisina kami ni so naman. Kat kasla alasan nakpakindi nagdaklako lang tinateng dito siyandaan. Nga bagana nga siyak ti asawa. Asawa na. No adatandaan nga parti manon nemi sa anak itugtugot. Idin, tadaduan nga anak ko. No bang pa ididamdamo kiti tugtugot nakpailaang ka nagiti party. Nga kasla mabain manong nemi nga mga baga nga siyak ti asawa na saan nga nagredwar. Saan nga mga opisina di na mabaling nga ibagang daklako tinatingit tiyandaan. Tadakitak manong nemi tilanga dagiti kapulpulapul mi itinayta nga kadagiti party di adal da amin. Siyaklat saan. Yung tipagyamanak, manong nemi, akit itugtugot nak pala idi. Nemi di kuhan, di nak itugtugoten. Idi kuhan, madamdamag ko nga sa bali, ababay, ti biyag na, dahil matente ng rugyanan, manong nemi, di pa nagproblema. Problema ang itataddan iti high school ngagpadpaday di anak ko, problema pa ilang kita. Nabaybayag tayo nga bagbaga kaniyak, manong nemi, nga baybay aklatan ti asawak. Nga jakon pa ang panunuto. Yung jakmat kayat nga ramidan. Tati kayat ko manong nemi agsubli kanyak. Isubli na ti dati nga sumangpet nga masapa. Isubli na ti dati nga itad na amin nga sweldo na. Tapno di kasta nabintas ti pa naka-budget di kiti pasapsapol. Nga numabalin na ko makikisardin ko pa ikitaglakon tatakil nga rin ti sweldo. Yung data sweldo na ti kwarta tararamaten na para kada kiti bampay sa pari bampay di biyag. Nabadasa kun manong nemi tinangdagta kada kwada. Nabadasa kun manong nemi nakipenenget kada kiti babae na. Imbes ko magbalbaliw ti asawa nga may karkaro na. Ikarkaro na kadi agsipot na kastoyan tilanga kagas makitkitak iti sarming man uray sagaysayak ti buok ko rimapisakon nga kumirubet-bet ti kodis ko
Awanan di pintas ko, Manong. Nga deta ti bagbaga dagiti kakapsat ko, Manong. Nagsarming kakit sa ludsudom, no ape kastat langam. No sika kumat lalaki, kat deta nga langam amakit-kita miti sarming, kayat mo kadipay. Deta kaditi rason, no ape pinanhawan, kansan ako ng ipatpatig, ti asawa. Nga po kaditi kastuhin nga langak, nga po iti panagproblema. Sabi nga tsak na bintong palin, tibilin da, pamagbaga na kanya. Yung saan? Kaya't kung ilaban ti kalintigak na siyak tinagal nga asawa ni Manuel. Kaya't kung agsubli kanya kada kami ni Manuel. Kaya't kung nagsubli akon manong name iti pwesto. Kadeta, pangaldawan. Mangaldaw tan. Ana, nakabayabay ka di CR. Ana man yung tinumpra mo dyan. Nagsangit. Pinampanunot mo man yung ti problema. Susapo yan. Kasano ka masolusyonan ti problema? Kaya di mo matamorog yan. Nga solusyonan. Inilahan ka ti kanam. Ng bayada ma. Niorderan kan. Wala na kan. Habang nga awan to yung gusto man. Pangal daw madamdaman doon tumanin. Hoy, nakuha sige, ising. Maglaki ng tanda ka. Una, tultulungan ka. Mum no taduman kahit kamay bayanin. Gano kasta nga na ibaga mga hisyak ti agi-display ka dagiti lakom, babarakon. Dili kang kaya atulungan, di mo ang mga tulungan tabagim. Di mo't mangantan. Sige. Oy, kararag ka. Maniplipatam sa mga minan na Apo Diyos. Ano? Maniplipatam sa mga minan na Apo Diyos. O, magidam. Gaputi problema, maliplipatam isuna. Sa mo ka di nga mo? Nga amin na problema, masapon nga italit tayo kini Apo Diyos. Isut yung muna nga pangitalakam. Di naman among ibaga, no? Anyat urubay nga ramidag, loko. Babalawan pa yun na Apo Diyos. Ano tururayim, nga ramidan na? Iso amis mo tagsao, o namang ibaon ti anghel, nga mga ibaga, lipate mo ti asawa, ta isut problema, kunana, baka pati anghel, di mo amo atong pala. Amom no tumulong ni Apo Diyos, ada aramatin na nga tao. Sino ta aramatin ni Apo Diyos nga tao? Siya. Tultulungan ka. Lagi kakapsat mo. Tultulungan ta ka. Ngayon ti makadakas, di mo ang mga tulungan ti bagim. Ha? Umuna nga tulungan ti bagim, ano na makauray kang tulong. Hala, sige. Mangantan. Baka di mo pa maimas ti mangan. Napayagin nga jak maimas ti mangan. Gabuta ore mangan ka, agkamkamwet ka, sakmul ka, galgalgal ka. Pampanunuto mo natin ti problema. Diyos ko aya. Kasano ngamin nga maiwagsak mo ti problema. Kat ore anyaman teraramidem sa dinumantian mo. Agproblema ka, tadi mo ang mga solusyonan. Baka pati di kita agbuy-buya ka data. Kala ito yung panakaibasat surat mo kita agproblema da. Baka mauma da, kagura da kapaigid din. Di ba? Simmang pet manong name iti asawak iti maysa ng malem. Nasapak ka naka ibus ti lakok, iso nasapak ka nagawit manong name. Nagdigusak kat kadigdigos ko iti sumang pet isuna. Malasin ko ti ungor manong name iti kotsena. Pwede may paradanan manong name iti kotsena. Rimuharat kat sinabat ko. Manuel. Oo. Di ko marakop kasi. Kaligdigos ko, Manuel.
Amo ka. Di ko sumungarap. I miss you. Nabayagin. Iba't patig ka unay-unay. Yung hapi kasat lang am. Amo ka dito langak. Iso nga din akong kayat. Sikat ng kasawa ito na ito. Sikaman na makasungbat. Madalang akayat ko alam dito. Importante. Iso lang tirantam. Ariana ko ito sumbrektan. Simrek kami manong na yung minagdiretso-iso na iti sila. Linoktan na ti kabinet. Nangala, ti arawaten. Sa pulag na ito arawaten. Kaapin nga, alaim na kitang arawaten. Nayon ti arawaten na datin ng panaw ko dito. Manuel, nagpagpakasik. Subliam ko man dati. Kakaasi ako. Talagang nakakaasi matilangan. Hindi ka kadimasyan kanyak. Katsikan. Masyan ka kaditi magib. Sagba nga makauray ka ti asi, ti padang mga tao, umuna ka siyan tamagim. Dinak ka din ay ayaten. Yan. Lapin na sa question. Dapno may bagakmat kan ka. Kita ay man talangam, ibilang mo nga sikakit lalaki ka. Kayat mo ka di, deta nga langam. Saan ka di ko, nung napundot pa nagayat mo, kumakit oraan niya kumatilang lang ti tao, tama. Yung saan ka nagbaling na napundo kayo niya. Saan ka din ngayayatin? Saanin? Nagsakit na. At tuya ka mangipatpatig unay-unay kang ka. Anda ka madita nga saan gaya man nga mangipatpatig kanya. Kumangganan ta, diyak kaya ti makangag ti drama. Kagururot unay nga mabuya ti drama. Nadagsan di barukong ti dumngag, kagbuya ka nagiti drama nga istorya. Kaya kumay ti aksyo. Kaya kumanin, no kami ni. Mabitlan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. Para ka nagiti ubing. Suportak, iti manong mabulan. Ano takit mong sawan? Suportarak na kita nagta. At dan tumaninayon na reta. Saan nga ito nga rin nga gawawin? At dan sa balik at dan nakbina. Ulitin. Saan ka nga patpatik? Dagidandan ko, suportarak kita. Ako magdanakan. Apay. Apay nga saan ka nga yatin? Si kamad lat mga sumbat. Ito na ito nga salud-sud mo. Inakon. Manuel. Dinakara ko pa rin nakasta. Ikidag ka. Iwadag ka. Nagpakamatayag. Nagpakamatay ka? Uy. Naumatan si Sister Bitibiyag ko kapatid na nakmatan ni Batpateg. Kasanong araw na nang itanak mo? Awalan ti bibiyang ko na nataya kon. Barang na santong isip mang sidir ti konsensyam. Iti kasto nga raraminem, ayop ka. Ipateg ka ti oray lang, alpasan na kasto ti sumad mo kanyak. Sige, umano ka karoten. Insabay ko ma. Tentun madamag mo nga may sakon nga bangkay, kito may nagtukumatamdagan. Kinsi ka kumante, makaamo ka na ganito ang anak ko. Sige! Umanaw ka!
Marami nagmatentag pakamatay. Pimanaw, manong nemi. Naibagak tikas jay barbaring kunak no may gawid ko. Ngayon, saan ko nga naigawid, manong? Gusto ko nito sang sangit ko, manong nemi, tiday nga gundaw ay nga nakastoy tilangak, idi basang patandak dagitan ko. Mamang, di ka na ba nabanog? Kasang sangit, akasta? Dimteng ti amayo. Inala na kompleto da gitarwaten na. Nang tilim, sa nga 10,000, parang ano ka na kayo, masuportahan na. Himbaga mismo ti amayo nga sanaon nga ayaten, suportahan na lang kanon. Ited natin suportahan na ka na kayo. Nga anak, putot na kaniya. Imbagak pa yun ngagpakamataya kahit kulaing nga may gawid iso na yung pinanawan na. Maraming Diyot nagpakamatay. Mamang, ni kadilaing papang tinapatig ka na kayo. June, palawain niyo kumandag panunot, mamang. At damat lang ka na kayo, tiyan, problema. Pati na kami ngagkapsat, di yun amon no kasalumit ng sagsagabain, may di problema yun. Ngip sa mga itugtugot ti problema no, da kami ti pagadalan. Nga dahil na tiga po na no aping nga may concentrate ni tagbasa. Tay bagbaga kiniading ko, nga unti sa bali nga panunutan mi, no di masakbayan mi. Ore man no kastoy, tinagbalin nga pamilya tayo. Nga po ta nakaasawa kayo, tikas kini papa. Sa aming palubos nga kabsat nga maapektaran kami nanang. Mamang, kasta ko mga taramidam. Sa mukit ibagang pakamatay ka. Di ka nila yung papa, tinapatag kang ka. Na kami naroon ng anak mo. Amom ka ditag panunot, ano saan, mama? Kakawarin ka anak ko. Naibagaglahin ti kasi siya iti amayo. Nabarbaring kunak no may gawid ko. Sa inyo may gawid ni papa, mama. As yan na talaga. Tilangin aramidan nyo, awatan nyo ti kinapod no. Nga nagbindot kayo nga nakiasawa kayong kawana. Nga kung namin met, no, mabalin lang kung mga pilyan, nagbalin ka ama. Di mi kong makayat, nga ni papa, tinagbalin ka ama. Amo yun na niya tirason, nagramot ti amin, na kayo, tibindot yun, na nagpili ti kaskan kuwana. Saan na kayo nga patpatig sa gani? Yung baga na mismo kanya. Laglag kay launa yun nga mangipatigbay kang kuwana ti tao nga saan na kayo nga patpatig. Nakasimsimple, mama. Nakasimsimple. Ti problema yukit ni papa. Lipatan yun ni papa. Tapnawanan ti problema. Aramidan nyo ti pagrabigan nyo kada kami anak yo. Takas tamit aramidan mi kada kayo. Ti pagrabigan mi kada kayo anak yo. Ipanaknek mo kini papa nga uray awan isuna. Nga mabaling isubliyo at 10,000. Kaya numang ted suportar na kada kami. Saan nyo nga awawatin? Kandi mi awawatin. Ipanaknek ikawadi kong kuha nga ura awan. Kabalad na kami ng ikan tinaran niya kamasakbayan. Urag nakla ko kailan tinateng. Nakatado ni tanang kitaglakla ko lang tinateng nga napaggraduar na naging anak na. Abuta ni diskarte na. Hanggang kas ka na kayo. May palubos nyo. Matay kayo. Gapo iti na ita nga problema. Imbes ko mga na kayo ti makapanunod ti kastoy. Nga pampanunutan mi nga kapsa. Sa bagay. Nakulaapan ti panunod nyo. Iso nga tayo mapanunod dito. May sa lang amin ti pampanunutan nyo. Ti panagsubli ti dati
Ngar-aramidan ni Papa kada tayo. Yung saan nga sublideta. Mama, malaksid. No, at danto na ito banag nga talaga nga paka-amirisan met ni Papa. Nga nagkalabidot taramidan. Ma, please, mangrugi kay kuman. Balbaliwan yun ti diskarteyo. Lipatin yun ti problema. Tapno saan kayon nga problema. Inararakub ko dagiti agkamsat manong. Ket saan ko napupuutan ngayon baga kadakwada. Uwen anak. Rugyakon ti amin. Uwen. Kas namin lati baga rugyakon ti amin. Nandiyak mat among ibaga. Nung anya ti rugyak. Nasa pa nga tinawagak manong ni Manang Dina. Oh, bagata nasa pa nga timawag. Tsak pa inedap ti cellphone ko. Edap ako ti cellphone ko. Nung nga maturog kami. Kini manong mo. Anak, kumusta? Si Mangpet ni Manuel taman ni Manang. Kahit inaalanan di kita rawatin na nga nabati na. Gabuta saan ang nagsusuli. Napay di magana. Amok nasangsangit ka, nagpagpakaasik ka. Kung saan na kang impangag. Sinulutsod ko king kuha na saan na kung ngayetin. Oh, siguro at sumpat na kat saanan. Uwan manang. Saanan ko na. Pagpakamataya ko nakpay. Gaga. Kapno lang may gawid ko kuma. Kahit saan ko nga naigawid. Tagpakamatay ka. Dadya ka dilaing asawam. Ngawan sa Salbina. Tinapatagkan ka. Kastamat ti saludsod. Digit anak ko kanya. Gomad lang ka. May magata intelihente. Digit anak mo. Ang muda nga baklayan. Ang muda nga holding ti problema. Dada mo ti bagbaga ka nakwada. Bagbaga mi umat ka tigit anak mo. Tataw-tawa ka mi malida. At ti problema lang ni mamangyo ko na. Di yun maraman nagproblema kayo. Ngayon daw dawat yung kiniapo Diyos. Masilawan ti panunot. Ti inayo. Saan nga ti amada. Ti masilawan ti panunot na. Tagapunta ka sa General Tan. So nga siya. Tinas ka na masilawan ti panunot na. Sika mo lahat kas takit. Kitang dikit anak mo. Amom no. Dikit anak mo kumakit tuladan da ka. Nagpro-problema. Baka handan nga masurutan ti ruangan ti eskwela. Ad nga problema ka. Problema mo lang ti asawa mo. Problema mo tumalad dikit anak mo. Kaya mga nagbaling ka. Nagbagtit ka. Uno talagang mapanunot mo. Tagpakamatay. Hanga maliklikan na giti problema, na dumadumala problema ating ko, yung depende di pa ng tratar mo di problema. Nakasimsimple mat no talagang aramidin. Di solusyon na. Sino't problema? Di asawam. Lipate mo di asawam. Tapno awan di problema. Nalpasan. Sige manang. Gamanak ka na kayo. Sige man. Anat sige. Aramide mon. Lipate mon ni Manuel. Ibilang mo nga na tayo. Nabalo ka. No, at nagkruso na daking ganita agad. Aga mga aramid sa bali problema. Mawatam di kahit ko sawan. Sige man.
Nagyaman. Samon nga tawagan ni Manong Tony. Ang ipagsaglan din, so pa nagyaman ko na kayo kakabsat ko. Damok kat sandak nga mga tulungan. Loko. Sabi ka na ako mga tulungan. Kaya bagbagami mo taramidan. Tulungan na ka. Nagproblema ka ti kwarta. Nakamtuman mo. Asit gan. Han? Naman manan. Katimbaga. Tama, amiris mo ti amin. Tanong di mo pala mo ti aramida. Talaga nga bay-bay andakan. Naimas titurog ko ka rin nga rabi Manong Nemi. Tatinaramid ko nagkarkararaga. Nagkarkararaga. Ngayon taklin ko namin pinsan. Kaya Apo Diyos ti problema. Makariingak. Kitibigat. Kinunak. Kaya Apo Diyos. Awan ton dito nga problema. Diyak ton panunutan Lord. Tayin taklin kon ka na kayo. Kinunak Manong Nemi ka dito nga kararag ko kat iti kabigatan na nadaan na kiti pigsa nabimawon kalpasan nanalbas ti kararag ko panagyaman ka ni Apo Diyos ti banang tarabay na kana kami kasla nalagan ti riknak Manong Nemi nga nangobra ka rin nasken ngobra kaya di makariing di kiti anak ko nagsaruno nalimabas no pandag saruno mapantisiya. Good morning June. Ay, good morning ma. Good morning Loida. Ay, good morning ma. Hindi maindan dito ya tokadora. Ana, kape kayon? Gatas? Anak? Oh, kapay. Kasta? Ano kasta? Nabayagan nga saan na kami kinablaot. Good morning. So, good morning. Ba't ka mama ko? Ay, nakalang. Gatas ka pa kayon. Sige man. Ay, nagagdalos iti lawlaw. Nagkaykayak. Nagdalos kami dito uneg. Loida. Uy, manong. Nakaluto ako matin manong. Naidasar ko. Makayon, nakaon, mga tayo. Tapos lang makapagagadan tayo manin, mama, di ba? Dati-dati yun lang, mga kalatan ko na yun. Kaya sabi mga nukan. Sige. Kararagtagan Apo Diyos. Inaraman ko ti kararag Manong Nemi ti panang tarabay ni Apo Diyos kini Manuel. Ngayon saan ko na kinitaw, nagsubli ka na kami. Iti tiyandaan Manong Nemi, siya kung mismo tinang kuyog karigiti insupply na kanyak na natin. Siya kung tinang i-display Manong Nemi. Numanin talyawan nagnising. Tumalyawak mat ngumisa. Nagkasagay ka manita. Ana? Nalapsat ka manita. Abay, nakasagay ka. Hag ka nga sisa. Basta, pagtalin na natin ti isam mo. Ato balakin na mo. Ato, inimas ko. Imasam tumanan ti mga nung madamdama. Masay-sayang nakitikan kanin. Katangam. Di mo pa'y magudwa. Baga da, pusa ka da. Aso dito yung tendaan. Kapag ipakanan. Taga na rin customer. Umisam ka, glago ka. Nakaragnagsakak Manong Nemi ang entertain ka rin ito yung magdatan. Naisam naman. Basta, itamang pa'y. Bina. Nga naman ang. Nalawag tirupam. Awan siguro problema mo. Awanin. Gano'n na siya. Nagsublikan ka nila kay mo. Awan lakay ko. Balo ako. Agmanto ka kumakarot Haan nga uso dahil manang. Natay lataan. Awanin. Sa bagay. Agmupang nga ta gusto ko na. Natay lang natayan.
makalawas, makabulan. O ana, di na. Ang problema mo na yan, awanin. Di mo mapampanunutin. Awanin. No, sumkan di panunut ko. Erase, erase, erase. Delete, delete, delete. Di naman nakalaklaka. Di ba? Pampara mo tatag, magmurmurdoot ditag, murmurag-rag, sangsangi. Oh, nagrigat. Di ba? Ang kadi nakapimpinas na, umisang ka, tatawa ka, mangan ka, maturog ka. Di ba? Imbagkan ka ta, di mo napadasan ti kasto nga problema. Gamot na tsak inaramid, ti kasto nga problema. Ano man problema may asawa ka, adaya tao ang problema na. Ada. Imbaga ta sa mo nga pag nagbaling nga problema na anak mo. Ngam siya, di na, di mo lang mo. Abay naman problema? Ising, Jay na oding anak ko. Jay junior nyo. Abay. Di na may pasnik, nagpasa. Kahit, anong nga tinaramidan nyo? Siyempre, magbagaan mi. Kahit no saan mo magbagaan. Saan magbagaan mo, pamon, baala ti biyag na. So nga siya, aramidem ti pagrebengam, aramidem di solusyon na, kahit no saan nga, umubra di solusyon. Ang pangungutkat sa bali yung strategy. Binabayaan yung aroden. Binabayaan. No sa mga may pasnek, di saan nga agbasbasan, sige. Di mo amo, nanyan to ti resulta na. Kahit gamot saan nga agbasan, anong makigam? Iti kwarta. No dumawat, anong nuwem? Kwarta na kanong latak, no? Saan nga? Kung namin yung kagbasa at ikandakat kwarta. Ano ulitan? Diyan. Kasano no may barkada? Sino kung mayat kang kuha na makibarkada kat kontribusyon na? Sabagay, di ba ti barkada kat nagkukontribusyon da? Tapos na sa rin dito pa nagbarkada da. Kadakat nga miyembro ti barkada nga ti may tulong na. Glisi kat po. Ang mabaling nga, miyembro ti barkada, tao mo't may tulong. Muna da. Di ba? Sa mo mo't nagbaling nga barkada, kita barkada mo, no kagayim mo, no adama itad mo, yung no awan kan. Kasi dyan, kita nga ron. Bayama, unahayam mga mamiris na ti amin. Ngas na di may ikas kaso. Ikas ano, no makaramit ti anya. Nagrebelde. Aming matitulog adamat panunod na. Masolusyonan naming problema, basta lakit solusyonan. Amom teramidem. Kaslay ta. Langamon ti sang problema, kapag talinipat mo nila kay mo, binabayamon, go ahead. Paragsak ka ta, tatakabin to, karagsak kami mo't kadagitan anak ko, ano ba? Di ba? Sige. Okay. Sangwan taman ng customer. 2 bulan. 3 nga bulan. 6 nga bulan. Closing, manong nemi. Ag 4th year high school to ni June. Ag 3rd year high school to ni Loida. No kasta nga bakasyon, manong nemi, may nagtultulungan ni Loida. Tayo nakmadnukati ang katek manong nemi nga nateng. Kahit ano at bakante nga pwesto, absent iti ko ako parami. Buhayin manong. Kasi na po kahon nga namin pinsan ti panunod. Nga at asawa. Sumang pedag dito balay, obraek na ginas kang obraek, kastamat na kita anak ko. Awan turo rayek. Makasangpat laki din na kita anak ko. At nakam amin nga talo. Awanan turo rayek. Maturo ka nga masapa, makaringat nga masapa, naganay gayak nga gubra, naganay gayak nga mapanaglako. Birthday ko manong nemi. Insa ganaan.
Kinawis ko damanong kinimanang graman ti asawa da kanti anak da. Nawis ko penising graman ti pamilya na kadi karoba. Oh, happy birthday. Ano na sa regalo kang ka? Di na. Oras ka kuman mo nagregalo. Awang ka dito, or rhyme ni special guest mo, itatang birthday mo. Awan. Namin anong ti birthday mo nga adda ni Manuel. Manipot iti nagbabae man eh. Awan sapat tinatendaran ng birthday ko. Manipot iti sanakan nga yayeten, di ba? Manong atawanan? 5 years. 5 years. Bato na? Tawon dagit anak mo? Pag-portier high school to ni John. Diyak pa yung mabilang. Di ba? Di lima pa rin nga sa mga ipalpalagip. Gagangil lang ipalagip. Tap numamo no, karirik na mita. Mauray mo nga tayo suray ta. Diyak nam naman. Awan dito ti panunod ko. Kahit no umay kas pagarikan. Kahit no umay agad umay na kita, dagit anak na. Awan gayam. Di ba? 10,000 inted na nanayunan na. Ani. Kanuri mang nayon, jak ayat nga awatan. Kasi natin ko na dagit anak ko eh. Di min kayat nga ramanan, tagapuking kuha na. Kunada, lupay kung kunak kada kuha nga diyo, gurgurahin di amayo, bayan nyo latang siya kung di manggura. Ngayon kagura miso na. Ana, kagurgura miso na. Di ba, maditagura, maditagin mula ti gura. So, salsalutsudok yun kano kagurguram ti asawam. Awanan ti asawa. Saan nga dadat sungbat ti salutsud ko? Uwan mo no saan? Tsak kayat nga ibagangon kan saan. Ti sungbat ko. Kagurguram ti asawam ko na. Sungbat ko. Awanan ti asawa. Awan ni anniniwan nga Manuel ti dimteng iti dayta nga birthday ko man. Tadyak matinamnama nga umay. Aging ka manon naming nga dimtengen. Iti sa balipay nga school year. It kaskas di manon naming na pintas. Iti anayas. Iti panangipasnek dagiti duwang anak ko iti panagbasa na. Makapagtindinulong dangat kapsa. Iti suda manon naming iti mamangtid kanyak taladang ragsa. Kano makitak ti ornos dangat kapsa. No makitak manon naming di pas nagdangat pasa. Runa may pakita da manon naming di grades da. Dinteng manin sa bali pa nga panag-birthday ko, panag-birthday di kita anak ko, nga magkaskas di nga awan aniniwan nga dumteng ni Manuel. Sa bagay sa amin ba't nga namnamay? Tanong kasta nga birthday di kita anak ko sa lutsutan. Ada uroray man ha? Yung special guest mo? Awan. Di papang mo. Diyak mang namnama, mama. Tanong mang namnama, akat saan nga mapasama? Aglidaya. So nga, sabi ko mang namnama, makadadail lang. Aging ka, manong naming at imtengen, ti pa nagtuturpus, agturpusin iti high school, manong naming ni June. Congratulations, anak. Congratulations nga for graduations. Nakasaganan ti paalam. Umay kami kini Vina. Siyak ti Vina. Umay kami kini Lloyd ako nakuma. Nakabsat mo. Siyempre matanda. Ada ka din naman namayam nga. Dumteng during the program. Anak. Owan, mama. Da kayo. Namnamahin nyo ka din nga da dumteng sa bali. Nga umatenda rin ti panaggraduar ko. Anda iti panunod ko. Ngayon sana ka mang namnama. Good. Tanumang namnama tayo, at saan mo mapasama, agliday tayo. Kalpasan di graduation, madama ti pasken, ti paalam, anong naming. Basta rin may talyawak, anong naming ti ruwangan.
pasaridin dagiti ungor dagiti dumteng ken lumabas nga lugan. Ni ising, oy, ising, adaro-rayo na. Naman tumalyaw ka dito ruangan niyo. Mangan kapatid, waka da ororayom nga kalanglang mga mangan. Mano ka din nga tawan? Almost 2 years. Ngawanan ni Manuel. Nga nabalo tinatay sa anin nga agungar. Ngim si bibiyag ti asawa. Ti saludsod. No, agsublikan ka ni Manuel. Maawat mo ka di ba? Tagsublipan nga ta. Sa mga sungbatan ti saludsod, iti saludsod. Uwan-uwan saan lang. Namsang ko kayat nga sungbatan ti uwan-uwan saan. Ti sungbat ko. Agsublipan nga ta. O, bukas lakan ta. Ada kiti tiyandaan manunimi awan ni ising pinilapak ti pwesto na. Imbaga na manunimi. Napanda ka na magbakasyon. Idagring ti cellphone ko. Sinong batak? Hello? Siga ka din ni Vina? Vina Cruz de Guzman? Awan siya. Apa ka din? Apa ka din siya? Empleyado aki ti ospital. Nabayag namin nga awan ti mangbambantay kini Manuel. Namon mi nga sikat ti asawa na. Kaya namon mo pet cellphone number mo. Ay, ada ito hospital, misis. Awanan ti magpapantay kang kuhanan. Naoma siguro na yung babae nga magpapantay kang kuhanan. Na kayo itik asiggan nga tinawagan mi. Ito yung hospital. Imbaga naman ang name tinawagak na ginagkapsan. Ni June manong name nakabaybag nga sang timawag at simungpat. Ini sumangpat. Hello mama, madamat klase kita eh. Anda ka nun ni Papangyo at hospital. Sa gitna dyan ka mo. Tinawagan na may sa empleyado at hospital. Tawag ka na namang bambantay kang kuwanan. Okay? Tinawagan niyo ni Lloyda? Tinawagan ko. Tawagan pa ni Manong ko na. At ako dito tiyandaan, awan ni tita yung ising. Umuna kayo sa Jai Hospital. Lumalpas ni klase. Tumay ito dumanon. Idi dumano nak manong nemi at dandi kiti at kapsa. Nagsinubangiran da tisigigan ti amada. Ako pati kiti na ipakat kan kuha na nga. Suwero matlang. Kumusta ni Papangyo? Nagsalita kayo man. Nadapa pa ng biit ka ni Lloyda. Manuel, apakastan tilangan. Vina, binabayan na ka kanon, di bang bambantakin ka? Nauman. So ko na nga. Tawagak, di pamilya.
Kung nawawahan kami, hindi ka dawan mangbatay kan. Dagiti partido. Awan timang talyaw kang ka, taluko ka man. Pina. Amo ka. Pakawang ka. Kulak mat, nabayagan nga si papakawanan ka nga. Sumarno, ibagam, nagsubli ka. Nagsubli ka. Nagsubli ka para karagitan na. Yung para kanya, nabayagan ng pimosay. Ti asawa ka Manuel. Manong nami matanga. Ti ba nagtedted ti kitiluwa ti asawa. Agyaman na kiti pamakawan mo. Yung siyang kaapilitan nga. Mangipatagmanin kanya. Sana sinsinan tinaramid ko. Sinaktan ka. Liniputan ka. Linipat ka. Yung palubusan lang. Ng mga lukol man ang tirik ng kabarbaring kabailakbay. Naluktan ta puso. Kat pastre ka na. Ano namin sakit mo? Kasapulan lang di. Napahot ang medication. Nadami lang kawartam. Naipos nga rutin. Tagabuti sakit ko kat sa anak mo ka na makatrabaho. So binaybayan na kang kabit mo. Kasi ka titi klase ti babae nga nang isukatam ka na kami. No talaga kumangipatpating na kayo. Wala niya kumat mapaspasamak saan nakakapanawan. Sige. Siyak di baka mo. Para karagitan ako. Paagasan ka, para karagitan ako. Pasublian ka, para karagitan ako. Agamanak, Pina. Agamanak. Pass forward, Manong Nemi. Nagtalin na iti asawak, iti sidong mi. Iti na imbaganan kat nakasublimat lang iti trabaho na. Masapang agawid, Manong Nemi, iti malam. Agawid nga agawid, iti masapa. Nagsakda nga agama. Alalukuyin nakmet, babayin ka na iti karinyo na. Alalukuyin nakmet, babayin ka na iti sagot na. Alalukuyin nakmet, babayin ka na iti panangarakop na kanya. Ay ka saan nga napupuutan na. Binalis ko na kita rakop na. Binalis ko na kita kek na. Nagsipot. Ta nagsublimat manin. Iti panagayat ko kinkuhan. Iti panangikarina. Hindi na ulitan pa eh. Dagit inararamid na. Manong? Nagsublimat lain kas iti dati. Iti ragsak miyasang kapamilya. Iti sakbay nga nagbabae ti asawa. Kasta manin ti ragsak. Kat saanin nga inulit pa iti asawa manong. Iti nang talyaw ti sabali nga babae. Sisyak laingin. Takas kanyak ita tilangak Manong Nemi kas lakam kapsat kiniloyda. Nagturpusan ti duangan nakmi Manong Nemi ka nagtrabaho dan. Intultuloy ti asawak ti trabaho na ket siyak. Limawan ti pwestok Manong. Yung saan nga siyak naglako. Ta siyak lati mang manage. Ta nangalakon ti tagilang para lako. Hawanin ti problema Manong nasolusyonan ni di pay lain. Naging gaadad na nga nasolusyonan. Hindi nagsublin ti asawak ket nabukal manen ti may sa pamilya. Na ito ti pagkasalita ak Manong, galagyaman nag-agyanos mo nga nang ibasa, at sabi ko
dapat na ibatik nga andan, liwiliwak ang pagsarmingan tibiyag, kadagitipatag nga tingeg, kan nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga radagbiyaman nga pagaya mo, Vina. Thank you, Vina. Thank you, magkadagiti nagbuya.